Sanrio, December 1 na. Asa na ang exegesis mo at historical facts? Magandang araw po sa inyong lahat at welcome po kayo sa aking YouTube channel. Ang channel na ito ay nagtuturo ng patungkol sa Biblia at nang sa ganun po ay sabay-sabay tayong lalago at lalalim sa Panginoon. Sakaling magkaiba po yung ating aking pananaw sa inyong pananaw ay uh, maganda na pakinggan nyo pa rin po no, para makompare ninyo at makita kung sino ang nagsasabi ng totoo. Ngayon po ang ating pag-aaralan ay ipapalo up lang natin si Sanrio kasi uh, hinamon natin to hanggang December 1. Sabi natin na... Uh, mag ano, mag ano siya ng exegesis niyan no? hanggang ngayon wala pa. Doon muna tayo sa una no. Before nagkaroon siya ng clip at uh, pinagsasabi niya na yung mga sulpot daw ay, ay exegesis lang. Ang tamang pag-aaral ng Biblia ay exegesis. So yung ganun yung ano ganon yung pinaka gist ng kanyang ano no, kanyang uh, isang Bible content. At uh, sinabi ko na sige magdebate tayo. Uh, regarding doon sa exegesis ng 1 John chapter 5 verse uh, 16 and 17 yata yon regarding sa purgatorio. So sabi ko hanggang December 1 uh, antayin ko yung ano yung debate tayo no. Nagbigay ako ng date uh, deadline for December 1. Uh, hanggang ngayon magde-December 1 na bukas ay uh, hindi pa rin hindi pa rin siya nagparamdam no. So anong ibig sabihin noon? Kasi unang-una ah, uh, alam niya na matatalo siya. Kasi unang-una hindi talaga ano, hindi talaga tatayo yung yung passage na yon pag ginamitan ng biblical exegesis. Ngayon siya, siya na rin ang nag-claim na kap, yung mga hindi gumagamit ng biblical exegesis o yung exegesis lang yun yung mga peke. Yun yung mga ma, mapunta sa impierno, something ganoon yung pagkakasabi niya no. So bumabalik sa kanyang salita yung mga yung mga kanya mga sinabi no. Bumabalik sa kanya na siya yung peke dahil nga hindi tatayo yung passage niya regarding doon sa may uh, purgatorio apag ginamitan ng biblical exegesis. Kaya hindi siya kumasa sa laban, no? hindi siya kumasa sa debate natin. Kasi ano, yun nga, kaya bangan, uh, bangkit-bangkit siya ng exegesis, eh, hindi, na, marunong marunong mag-exegesis, nabasa niya lang. Tapos hindi niya alam kung paano ginagawa yun. So, yun ang ano, yung napapala ng nagbasa tapos hindi niya alam yung kung paano ginagawa no. At kung sakaling alam niya at marunong siya mag ay nalamanya niya na mali siya. Pero I doubt no sa tingin ko sa kanya hindi siya marunong talaga mag kasi uh, sa personal experience ko ako nga ay eh, nakapag-aral na ako ng hermeneutics is hi nung, uh, hirap na hirap pa ako no. Talagang umaten pa ako ng ibang mga trainings tapos mayroon pa kaming mentoring sa Kanazawa din yung hermeneutics ko no at hindi naman din talaga ako kagalingan pero kapag pinag aralan ko isang passage alam ko kung paano yung pag-aralan pa alam ko kung paano kunin kung ano yung intended author o meaning ng ano no ng sumulat so yun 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 naman yung kagandahan sa talaga may may alam no may marunong pa uh, kung paano pag-aralan yung exegesis pangalawa sa bible content niya meron siyang sinabi na Alisin daw yung Bible, history sa history, magdebate. Wala daw ano, wala daw parang talo daw yung mga sulpot no, ganyan yung sabi niya eh, no. At uh, nagbigay din ako ng ano ng history no, history sa history regarding sa apokrypha. Ngayon subukan niyang uh, i-counter yun no, yung sinabi ko sa so, magitan din ng history. So hanggang ngayon ay wala pa din. Hindi pa rin niya magagawa ng counter yon based sa history kasi nga sa sobrang dami ng ebidensya na nilatag ko simula sa 1st century hanggang sa 16th century no na kung paano biniyu yung apocryphal books as a ecclesiastical at hindi canonical books. Maging ang ibang mga paring katoliko ay nire-recognize. Maging si Pope Gregory nire-recognize po yun, no? Na yung apocryphal books ay isang ecclesiastical books at hindi canonized books. So, talagang both exegesis at history uh, ng apocrypha ay dalabas na walang alam si Sanrio at talo siya. Kaya hindi siya kumakasano dyan sa dalawang yan na pinercent ko. So ayan na Sanrio ah December 1 na ah, at wala ka pa ring ah, pinibigay. So anong tawag sa iyo? Ikaw ang peke. So yun lang at ah, God bless.